Mga ka-disciple, naka-experience ka na ba ng takot na hindi mo maipaliwanag? Yung tipong parang may bigat sa paligid at hindi mo alam kung paano lalaban? Ganun ang nangyari sa isang sinagoga noong panahon ni Jesus. Pero sa isang salita lang, naglaho ang lahat ng takot. September 2, Tuesday of the 22nd week in Ordinary Time. Ako po si Brother I, Digital Disciple. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 4:31-37, nagturo si Jesus sa Capernaum na mangha ang mga tao dahil may kapangyarihan at otoridad ang kanyang salita. Bigla, may isang lalaki na inaalihan ng masamang espiritu ang sumigaw, "Ano ang pakialam mo, Jesus na taga Nazaret? Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos." At sa isang utos lang ni Jesus, tumahimik ka, lumabas ka sa kanya. At lumabas nga ang demonyo nang hindi man lang nasaktan ng lalaki. Lalong namangha ang lahat. Ano ito? Sa salita at kapangyarihan, inuutusan niya ang masasamang espiritu at sila'y sumusunod. Mga ka-disciple, minsan tayo rin ay parang yung lalaking iyon, pinapahirapan ng mga takot, kasalanan o problema na parang hindi natin kayang palayain ang ating sarili. Pero tandaan natin, isang salita lang mula kay Jesus ang sapat para magdala ng kalayaan at kapayapaan. Hindi kayang talunin ng kasamaan ng kapangyarihan ni Kristo. Kaya kung may bigat ka man ngayon, isuko mo ito sa Kanya dahil Siya lang ang makakapagpalaya sa atin ng tunay. Mga ka-disciple, sa bawat laban, huwag kang umasa sa sarili mong lakas. Maniwala ka, ang salita ni Jesus ay may kapangyarihan na magpalaya at magbigay ng panibagong pag-asa. Praying. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.